guys. So we're going to Malungon, Sarangani Province. First month, ano gani mayroon kay sir? Magpunta kami sa sige mga babae. sa Lubong. Lubong sa pansyon sa mga Mommy Doors. Yay! You say hi. Hi kids. You say hi kids. So we're going to where? Lula Ganda. You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. So we're Can't here tell if I love you right back, but you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. So we're here. Welcome to my vlog. Yes, welcome to my vlog. My vlog. Hi, come here. So nandito na kami. My God, lapok. Naganin siya. Mamaya pagay siya mag-uwi. So lapok. Oy, dahan-dahan lang, nak. Siguro siya. Baka mamaya. Oy, maghawak kayo kay tita. Uy, wala pa jukoy sapatos niya dala. Ano, wala man kay shoes. Dito ka sa akin, dito kayo. Kuya Kaiser, hawakan mo nga yung isa. Ako, tingnan mo ako.
Run. You say hi. Hindi dito. Hi. Hi. So we're here now at farm. We're going home. Yes, hi, Bia. Hi vlog, we're going home. Abdan. Saan tayo, Kel? Dun sa bahay natin. Okay, we're going home now. Doon ka sa tabi ni Drexkel. Nag-ulan man kasi. Kuyo. Yeah, pig. Saan ang pig? Ang laki ng pig. Kaninong pig yan? Kay Lula Ganda. Okay, dun sa kuya. Yes. Gansa man yan. Sandali ha. Okay, maputik oh. Yung slipper nyo ha. Dito tayo. Dito dali. Yung putik ha. Siya ng putik. Putik. Anong putik, mama? Mama. Ayan oy. Yung dirty goat. Kuya! So magbabay na tayo. Bye-bye, vlog. Bye vlog. Bye. See you on our next vlog. Bye. Oh, dyan lang. Halina, come here. O kambing. Kapit. Dito ganyan oh. Ganyan mo oh. Kel, wag dyan Kel. Dagan mga kambing niya. Ganyan. Doon lang kayo magstay oh. Diyan lang kayo. Diyan. Stay there. Doon kayo. Doon pa. Diyan lang kayo ha. Ang dumi-dumi nyo na. Nakadagan lagi ang kuwan. Dali na nga kambing. So guys, mo ni ang farm na mo. Wait lang tayo ha. O wag magtakbo dyan lang. May malaking sasakyan. Come here. Big bus. Transformer. Yes. Yeah.
Ganyan mo, oh. Ganyan, ganyan. Ganyan mo ang slipper. Ang chinilas pa. Uy. Just put at the back. Back at the back. Buksan mo sa likod. Siyan. Gunit. Si... Ambot sa iya, oy. Lock! Open mo ulit. Ah. Lintik na. Gatinanga ka na naman ba? Be, wait lang. Ipagpaayan nyo yung slipper mo, Skel. Ganyan, oh. Back at the back. Ang slipper mo, sige na. Doon na kayo. Back at the back. Ay, wala na. Isbog. Kaya wala may tao. Urong kayo. Oh, banyo! Magpunta man daw. Saan? Dito, di ba po? Sana si mama mo. Tawagan mo. Kami maho daw. Mahugan eh. Pasok ka na. Diyan, wala si Pawang Limong. Wala ka sunda na. Be? Di ba pa ba si Pawang? Asa na ang susi? Nasa di pandar ko. Wala ganit ka na di papa pa. Ako drive ba? Dili man siya magpailis. Oh, napapunta na. Punta na tayo. Ikaw na mag-drive, Danica. Ay, okay po. Pang! Danica na mag-drive. Danica. Di na lang. Sakay ko, sakay.